Boom! So yun guys, no? Another vlog day, another weekend, another vlog day. So ngayon, pag-uusapan natin, since wala akong makontent na iba, pag-uusapan natin kung paano yung process ko for my toy photography. And kumbaga ano to, is custom process to, na ito yung ginagawa ko whenever gusto kong mag-shoot ng toy photography and kung paano ako nag-conceptualize. So, papahiram ko muna sa inyo or bibigyan ko yun ng sneak peek sa utak ko. So, later, makita nyo ako ano yung mga process ko. So, mamaya ulit. Deuces! Boom! So, yun guys. So, nandito tayo sa parking lot sa may BGC. And ito yung, ito yung process ko for my toy photography. So, ito, meron akong cheat sheet kung saan ko siya sinulat. Ayan. So, first, syempre, ang unang ginawa natin is nag-into tayo, which is natapos na yun. And then, and sasabihin ko sa inyo kung ano yung setup ko. Usually, I do toy photography or kahit anong photography outdoors. I do natural light kasi mas, for me, mas magandang light source yun, saka at least libre. Pero if ever, kailangan naman ng studio or kung naisip ko na, ay, baka kailangan ko ng specific na background or kakaibang background or kailangan ko siyang i-edit sa Photoshop or sa Lightroom or paglaruan siya, dun ako papasok ng ano, dun ako papasok sa indoor setup ko. So, yung indoor setup ko, next time, ipapakita ko sa inyo or gagawa tayo ng isa pang vlog kung paano yon. So, yon. And then, yung gear ko, wala dito, hindi ko na isulat, yung gear na kasama ko right now is my DSLR, ito, it's a Nikon D3100 na may Tamron lens na 70-300. Bakit 70-300? Usually kasi ang 70-300, yan ay pang portrait. So, alam nyo naman na may business ako na photography. So, yung portrait lens na yan, yan yung ginagamit ko for portrait. Kasi syempre, yung ibang mga models ko, ang ginagawa for set cards, for their profile, so yun, kailangan portrait. So, hence, yung lente. Okay? So, after that, ano ba yung process? So, una, bago ang lahat, kailangan meron tayong model. So, pipili muna tayo ng model natin, ng specific toy, na kung ano yung possible na magawa nating model. So, yun, So, aside from kukuha tayo ng kahit anong figure na meron tayo or manghihiram tayo, kailangan alam din natin yung background ng figure para at least, alam mo yan, may binubuong storya sa kada pitik mo or kada snapshot mo. So, yun. And then, aside from that, syempre, kung nakapili ka na ng model, nakapili ka na ng, nalaman mo na kung ano yung background niya and kung paano or ano yung specific na areas na pwede siyang ma-highlight. So, second is, kukuha tayo ng spot. Okay? So, yung spot, yung pupuntahan natin kung saan tayo mag-shoot. So, yun. Tapos, aside from dun sa spot, syempre, dun mo na iayusin yung camera settings mo and stuff para umayon dun sa gusto mong composition. So, ayun, punta na tayo dun sa spot, no? So, in 3, 2, 1, let's go! So yun guys, apparently we're on location 1, so not sure kung may isasama ko pa kayo on the shoot, pero gagawin ko lahat yung makakaya ko. So for now, dito yung location natin. So location 1, this is truck 30, tapos I think for this one, we have to, our model will be Usopp. So Usopp is a character on One Piece, which is a anime. So yun, normally, ang ginagawa ko when I shoot is I pick a spot, set up my equipment there, and just be there. So right now, since medyo crowded siya, may nakita akong spot, pero hindi ko sure kung okay siya. So try ko muna. So yun, fill up ko kayo ulit mamaya. Okay? So, whew!
So usually that's location 1. Medyo feel yung natin, yung setup natin, pero maghanap tayo na isa pa within the area. So yan, sana medyo maganda yung mga photos. So yan, hanap tayong bagong location. So location 2. So dito pa rin tayo sa track 30. So a different look, ayan. So nakita niyo yung setup natin, yung try natin. And then I will should be shooting on this angle siguro para mas makita yung highlights niya o saka yung pama nung ilaw sa kanya. So yun. Bababa ko muna kayo at shoot ko muna siya. Okay. So yun guys, nakakuha na ako ng ibang mga photos niya. Tataka siguro kayo kung nasaan ako. Actually, yan dun ako sa likod ng SJ cam ko. So hindi nyo ako nakikita ang shoot siya. Pero mamaya siguro, or pag natapos ko yung mga shoot, before, after ng vlog na to, lagay ko siguro sa pinakadulo kung ano yung mga ano, yung mga shots. So yun, so gagawin lang natin na ganun. Pipick up lang tayo ng isang area, tapos move lang tayo sa kabila. Move lang tayo ng move hanggang sa makuha tayo ng maayos na area na yun, hanggang sa makuha tayo yung mga shots na gusto natin. So basically yun lang yung process ko for outdoor. And then after that, mamunta na ako sa editing room, tana ako sa light room. So usually yung mga photos ko ina-edit ko sa light room. So I'm not sure, siguro mamaya pakita ko sa inyo kung paano. Pero yun, so hanap tayo ng iba pang location and hanap tayo ng iba pang model. Okay? So, mamaya muna. Deuces! So yun guys, no? We're still looking for location 2. This is location 1 and location 2. Location 3 na pala, sorry. We're still here in track 30. So, hanap tayo ng ibang location for different shots. Ngayon, ang ating model, aside from Usopp, is Goku from Dragon Ball. So, yun. Mayroon tayo mga decent shots kanina. Hanap lang tayo ng iba pang shots. And then, diba? So, medyo tarik yung araw. So, hindi ko lang alam kung hanggang what time mo mag-shoot or baka hintay ko yung golden hour. So, ngayon, hanap lang ako sa mga shades kung saan mas magandang maglagay, saan mas magandang ipatayo sila para mas maayos yung shots. So, yun. Yan. So, ganap tayo. Medyo ano ngayon, windy. So, yan. So, medyo ay, laglag siya. So, yan. Medyo windy ngayon, guys. So, hindi ko lang alam kung makapatayo ko sa maayos. So, yan. So, medyo ano, 'di ba? So, medyo maayos siya nakatayo. So, sama ko kayo habang laglag siya. Shoot siya. Baba ako muna kayo. Okay, shoot ko muna siya guys ah. Ay. Sorry guys, naglag kayo. So yun yung isa sa mga disadvantage pag mahaba yung lente mo, kailangan sobrang layo mo. Yun, the point na nalaglag na kayo, hindi ko napansin. So kuha naman ako ng decent shots yata. So ayan, nakikita nyo ba ako? So ayan, hawakan ko na nga lang kayo. So yun, later ulit, deuces. So yun guys, so far medyo may mga na photograph na tayo ng ano, ibang figure. So na photograph na natin yung Stormtrooper de la Co, na photograph natin si Goku, na photograph natin si Usopp for One Piece.
So, ayun, later, papakita ko sa inyo kung paano yung process ko sa Lightroom. Pero after nitong shoot na to, mabunta na to sa Lightroom. And then, ayun, after sa Lightroom, edit ko lang siya. Tapos, after that, tumatawid tayo. Yan, after nung ma-edit ko siya on Lightroom, yan, gagawa na ako ng flat file or ng JPEG para i-post naman siya sa social media accounts ko. So basically, yun lang yung final step ko dun sa ano ko, sa process ko. So sana nagustuhan niyo yung video na to, and sana sana may natutunan kayo kahit paano. Alam ko medyo mabilis lang to kasi as of now wala pa rin naman akong ma-content. So ayun, saka yun, normally hinihintay ko yung golden hour, pero ngayon wala pang golden hour. So yun, so like, comment, subscribe, and see you on the next video, guys. Bye.